Miss Love. Magandang araw po sa lahat ng listeners ng channel na ito. Gusto ko lang i-share ang kwento kong to na hanggang ngayon hindi pa rin maalis sa isip ko. Ilang taon na rin ang nakararaan mula nang mangyari to, pero parang kahapon lang lahat sa pakiramdam ko. Noong mga panahong yun, nagtatrabaho pa ako sa isang malaking bahay sa isang subdivision. Ang mga amo ko ay si Madam Lily at si Sir Anton. Parehas na may kaya sa buhay. Kilala sa larangan ng mga negosyo at madalas wala sa bansa dahil sa business. Yung bahay nila malaki. Tahimik at parang palaging walang tao. Ang anak nila ay nasa ibang bansa na rin, kaya madalas kami lang ang naiiwan sa bahay. Ako, si Madam at paminsan-minsan ang mga bumibisita sa kanya. Miss Love, ako nga pala si Ronnie. 25 anyos lang nung mangyari ang lahat ng to. Boy po ako noon. Tagalinis, tagapalengke, tagasilbi. Wala akong ibang iniisip kundi ang trabaho ko at ang makaraos sa araw-araw. Pero may isang sikreto na hindi ko alam na magpapabago ng buong buhay ko. Dahan-dahan lang tong nagsimula. Hindi to biglaan. Si Madam Lily, 45 anyos na po. Maganda. Laging kalmado kong magsalita at may aura na parang nakakatakot. Yun bang parang mahihiya kang lapitan? Sopistikada at kahit na may edad na, hindi to halata sa kanya. Sexy nga to eh. Alaga ang sarili dahil nga mayaman. Noong una, mataas talaga ang tingin ko sa kanya. Amo siya at ako'y empleyado niya lamang. Pero nang malaman ko ang sikreto niya, doon na nagbago ang lahat. Dahil nahuli ko siya, Miss Love, na may affair sa kumpare ng asawa niya, si Sir Fred. Kumpare ito ni Sir Anton. Madalas siyang dumadalaw sa bahay kapag nandito ang amo kong lalaki. Normal lang naman, nag-uusap tungkol sa mga negosyo, kwentuhan, minsan dito na rin kumakain. Mukha siyang maayos kausap. Wala siyang masamang impresyon sa akin. Pero may mga gabi na napapansin ko na mas tumatagal siya sa bahay kahit wala naman doon si Sir Anton. At doon nagsimulang magbago ang pakiramdam ko. May mga tinginan silang dalawa. May mga ngiti na parang hindi pang karaniwan sa magkumparing normal lang ang relasyon. Pinipilit kong hindi mag-isip ng masama. Kasi sino ba naman ako para manghusga? Sino ba ako para makialam? Boy lang naman ako. Pero isang gabi, nagbago ang lahat. Bago ko ikuwento yon, gusto ko munang linawin. Hindi ko intensyon na manira o magdala ng intriga. Gusto ko lang ilabas kung ano yung nakita ko noon. At kung bakit hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakakalimutan ang alaalang yon. Sa gabing iyon, tahimik ang buong bahay. Wala ang amo kong lalaki. Nasa ibang bansa. Si Madam Lily lang ang naiwan at ako. Una, pinabili niya ako sa bayan. Pagbabalik ko, may pinaayos naman siya sa akin sa kusina. Ayos lang naman. Normal lang naman ang lahat. Wala naman akong nararamdamang kakaiba. Pero habang nag-aayos ako, may napansin na ako. Parang may something. Hanggang sa ma-realize ko na bukas pa yung ilaw sa second floor. Sa kwarto ni Madam Lily. Dapat kasi patay na yun. Alam ko kasi ang routine niya. Maaga talaga siyang natutulog kapag wala si Sir. Unless may bisita. Umakyat ako. Habang papalapit ako sa kwarto niya, mas lumalakas ang kabog ng dibdib ko. Hindi ko alam kung bakit. Parang may bumubulong sa isip ko na huminto ka na. Pero tumuloy pa rin ang mga paa ko. Naku-curious kasi ako.
hanggang sa nasa tapat na ako ng pinto. At hindi ko sinasadyang sumulyap doon. Bahagya kasing nakabukas. At doon ko nga nakita si Madam Lily at si Sir Fred. Nasa loob ng kwarto, magkalapit. Sobrang lapit na hindi na normal sa magkumpare lang. Hindi ko agad maiproseso ang eksena. Parang tumigil yung utak ko sa nakita ko. Si Madam Lily, nakatingin kay Sir Fred, nangiting-ngiti na hindi ko pa nakikita noon. At si Sir Fred naman, parang walang pakialam sa mundo sa loob ng kwartong yon. Naglalandian sila. Hawak-hawak ni Sir Fred ang bewang ni Madam Lily. At sa isang iglap lang, magkahinang na ang kanilang mga labi. Natigilan talaga ako. Napahawak ako sa pinto. At hindi ko na malayang nalaglag ko yung hawak ko na siyang naging sanhi ng ingay. At sa mismong sandaling iyon, napatingin sa gawi ko si Madam Lily. Napatingin siya sa direksyon ko at nagtagpo ang mga mata namin. Biglang nawala yung ngiti niya kanina. "Ronnie," mahina niyang sabi. Parang biglang nanlamig ang buong katawan ko. Hindi ako agad nakagalaw. Si Sir Fred napatingin din sa akin. Halatang nainis sa pagkakagambala. "Sige na, umalis ka na," sabi ni Madam Lily na malamig ang boses. Pero hindi naman ako makagalaw kaagad. Para akong nestatwa. Madam, sabi ko. "Anong ginagawa ninyo?" Talagang nagtanong pa ako. Hindi ko alam kung bakit. Nanahimik siya. Biglang bumigat ang hangin sa loob ng silid. Tumayo si Madam Lily. Inayos muna ang sarili. Parang gustong itago ang lahat ng nakita ko. "Ronnie, hindi mo dapat nakita to," sabi niya. Mahina, pero may otoridad. Bakit po?" sagot ko. Hindi siya sumagot. Maya-maya, si Sir Fred naman ang tumayo at lumapit na sa akin na para bang wala lang. "Huwag mo nang palakihin to, boy," sabi niya. "Wala kang alam sa sitwasyon namin. Ang mabuti pa manahimik ka na lang." Doon ako nainis. Wala akong alam noon, oo. Pero ngayon meron na. Tumingin si Ma'am Lily sa akin. "Tama na yan, Fred. Sige na, bumalik ka na sa kama." At sa unang pagkakataon, nakita ko siya bilang hindi amo, kundi taong nahuli sa maling sitwasyon. "Ronnie, i-zipper mo yang bibig mo. Huwag kang magsasabi ng nakita mo kahit kanino. Lalong-lalo na sa asawa ko. Natatandaan mo ba?" Tumango na lang ako dahil bigla akong natakot at agad akong umalis. Hindi ko alam kung pinagpatuloy nila ang naudlot nilang pagsasalo dahil noong mga oras na yon, walang laman ang isip ko kundi si Madam Lily at si Sir Fred na may affair. Pagkatapos ng gabing mahuli ko si Madam Lily at si Sir Fred sa loob ng kwarto nilang mag-asawa, hindi na naging normal sa akin ang bawat araw. Maaga akong nagising pero mabigat ang pakiramdam ko kinabukasan. Hindi mawala sa isip ko yung nakita ko. Habang naglilinis nga ako sa garahe, paulit-ulit kong naaalala yung mukha ni Madam Lily nung mahuli ko sila. Takot at parang may pagsusumamo. Pero maotoridad pa rin. Tahimik lang ako buong araw. Ayoko rin naman kasing makialam sa buhay nila. Sino ba naman ako? Boy lang naman ako dito. Pero mahirap palang magpanggap na parang walang alam kapag ikaw mismo ang nakakita. Bandang tanghali noon, dumating si Sir Anton galing airport. Normal lang. Masaya pa nga siya eh. Kinumusta pa nga ako. "Oh, Ronnie, okay naman ba dito? Habang wala ako, wala bang naging problema?" Tanong niya habang inaabot sa akin ang susi ng sasakyan. Opo sir," sagot ko naman kaagad. Pero hindi ako makatingin ng diretso sa kanya. Pakiramdam ko kasi may tinatago akong mabigat, which is totoo naman.
Pagpasok ni Sir sa loob, nakita kong bumaba si Madam Lily mula sa second floor. Maayos ang bihis, nakangiti, na parang walang ginagawang masama. At doon ko unang naisip, ang galing niya palang magtago, lalo na kung matagal na pala nila tong ginagawa. Han, kumain ka na ba? Malambing niyang tanong kay Sir Anton, sabay halik sa pisngi nito. Habang ako, nakatayo lang sa gilid. Parang may nakabara sa lalamunan ko nang makita ko ang kaswitan ng amo kong babae. Napansin naman ako ni Madam Lily. At sa ilang segundong nagtagpo ang mata namin, parang may mensahe siya. Manahimik ka. Yun ang mensahe. Lumipas ang ilang araw, na ganoon ang setup namin. Normal sa paningin ng iba, pero hindi sa akin. Mas naging madalas nga ang pagpunta ni Sir Fred sa bahay. At ngayon nga, mas napapansin ko na ang lahat. Yung mga tinginan nila ni Madam Lily. Yung simpleng hawak sa kamay kapag walang nakatingin. Yung may hinang tawanan nila sa kusina. Minsan nga inuutusan akong bumili sa labas ng gabi kahit hindi naman kailangan. At habang tumatagal, mas lalo kong naiintindihan. Matagal na palang may nangyayari sa kanilang dalawa. Isang hapon, inutusan ako ni Madam na bumili ng wine sa grocery. Pagbalik ko, diretso ako sa kusina. Pero paglapit ko, narinig ko ang boses nila mula sa dining area. Hindi nila alam na nandun ako. Paano kung magsumbong si Ronnie? Tanong ni Madam Lily. Mahina ang boses. Hindi yan magsasalita. Sagot naman ni Sir Fred. Takot lang nung batang yun. Takot din yung mawala ng trabaho. Tsaka kaya naman natin siyang baliktarin eh. Tahimik akong nakatayo sa likod ng pader. Pero nakita niya tayo mismo. Sabi ulit ni Madam. Hindi ako mapakali eh. Baka mamaya biglang magsumbong. Biglang natahimik si Sir Fred. Tapos mahina tong natawa. Kung ayaw mong magsalita siya, di gawan mo ng paraan. Lambingin mo. Natahimik ako. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Pero maya-maya, nagsalita si Madam Lily. Loko ka talaga. Sabi niya sabay mahinang natawa. Pero hindi to tumanggi. At doon ako kinabahan. Ano bang ibig sabihin ni Sir Fred? Doon sa lambingin ako. Kinagabihan, maagang natulog si Sir Anton dahil pagod sa biyahe. Ako naman, nag-aayos ng mga gamit sa kusina nung biglang bumaba si Madam Lily. Nakaduster lang siya. Basa pa ang buhok niya, halatang bagong ligo. Ronnie? Tawag niya. Yes po, Madam. Punta ka nga saglit sa taas. May papakuha lang ako. Normal na utos lang, pero iba yung tingin niya ng mga oras na iyon. Mas malambing kesa dati. At mas sweet siya kung magsalita. Tahimik na lang akong sumunod. Pagpasok ko sa kwarto niya, nakailaw lang ang bedside lamp. Tahimik din ang buong bahay. Nandyan po yung ipapakuha ninyo? Tanong ko. Hindi siya agad sumagot. Lumapit siya sa akin ng dahan-dahan. Ronnie, galit ka ba sa akin? Tanong niya. Nagulat naman ako. Naku, hindi po, Madam. Pero simula nung gabing makita mo kami, parang umiiwas ka. Hindi mo ako masyadong pinapansin. Hindi ka tulad dati. Nakikipagbiruan ka pa. Hindi ako makasagot kaagad. Madam? Mainang sabi ko. Hindi ko lang po alam kung paano ko haharap kay Sir eh. Napabuntong hininga siya. Hindi mo kasi naiintindihan ang sitwasyon ko. Sabi niya habang nakatingin ng diretso sa akin. Tahimik lang ako. Hanggang sa bigla niyang hinawakan ang braso ko. Nanlamig ako. Ronnie, mahina niyang sabi. Pwede bang manatili na lang sa atin yon? Napatingin ako sa kamay niya na nakahawak na sa akin.
Madam, hindi kita pababayaan. Dagdag niya pa. At doon ko napansin, iba ang pakikitungo niya sa akin. Mas malapit siya sa akin ngayon at sobrang lambing. Parang delikado. Bakit niyo po ginagawa to? Tanong ko. Hindi siya agad sumagot. Ngumiti lang siya ng marahan. Kasi mabait ka, sabi niya, at alam kong mapagkakatiwalaan kita. Habang nagsasalita siya, mas lumalapit pa siya sa akin. Hanggang sa naamoy ko na yung pabango niya. Hindi ko maipaliwanag yung kaba sa dibdib ko nung mga oras na iyon. Ronnie, ayoko namang masira yung pamilya namin. Bulong niya. Hindi mo naman siguro gugustuhin yun, hindi ba? Hindi ko naman po balak magsumbong. Sigurado ka? Opo, madam. Dahan-dahan niyang tinaas ang mukha ko gamit ang kamay niya. Patahimikin mo na lang yung sarili mo. Para magkasundo tayong dalawa. Bulong pa niya. Tapos ngumiti siya. Yung ngiting hindi ko dapat makita mula sa isang tulad niya. Bigla niyang hinaplos ang pisngi ko. At doon na ako tuluyang nawala sa focus ko. Madam, mahina akong sabi. Lily. Sagot niya agad. Kapag tayong dalawa lang, pwede mo akong tawaging Lily. Parang lalo kong nangihina sa mga naririnig ko sa kanya. Hindi ko alam kung tama pa ba yung nangyayari. Pero nung masandaling iyon, hindi na gumana ng maayos ang isip ko. Lumapit pa siya lalo. At bago pa ako makapag-isip, bigla niya akong hinalikan sa labi ko. Mabilis lang yun, pero sapat para tuluyan akong mataranta. Pagkalayo niya, nakatingin lang siya sa akin. Tapos ngiti-ngiti. Masyado kang inosente. Ano, sigurado yan ha? Hindi ka magsusumbong. Mahina niyang sabi. Hindi na ako nakasagot pa. Kasi sa totoo lang, sa gabing yon pakiramdam ko, hindi lang sikreto nila ang tinatago ko. Pati na rin ang nagsisimula pa lang sa pagitan naming dalawa. Pagkatapos ng nangyari, sa pagitan namin ni Madam Lily, unti-unti nang nagbago ang lahat. Hindi ko na siya matingnan gaya ng dati. At siya, parang lalo na akong niloloko. Lumipas pa ang ilang linggo at buwan mula nung gabing hinalikan niya ako. Akala ko dun na matatapos. Akala ko magkakaroon na ulit ng distansya. Nababalik na sa normal ang lahat. Pero hindi. Mas naging kabaligtaran. Mas naging madalas ang pagtawag niya sa akin. Kahit na, Ronnie, pakiabutan nga ako ng tubig. Mga simpleng bagay na kaya naman niyang gawin, iniuutos pa niya sa akin. Minsan kahit wala naman siyang iuutos, pinapatawag niya ako sa kwarto niya. Isang hapon, habang naglilinis ako sa garden, narinig ko siyang tinawag ako mula sa taas. Ronnie, umakyat ako kaagad. Pagkapasok ko sa kwarto niya, nakaupo siya sa may kama at nakangiti. Pero iba na naman yung ngiti niya. Mas panatag. Para bang may ibabalitang iba. Madam, may kailangan po ba kayo? Tanong ko. Tumayo siya at dahan-dahang lumapit sa akin. Alam mo, wala na akong kailangan sa kanya. Sabi niya bigla. Hindi ko naintindihan. Kanino ho? Kay Fred. Napahinto ako. Ano pong ibig niyong sabihin? Tumitig siya sa akin tapos gumiti. Hiwalay na kami. Nakipag-break na ako sa kanya. Wala na akong kalaguyo. Parang tumigil ang hangin sa loob ng kwartong yun. Madam, kailan pa ho? Mahinang sabi ko. Hindi na mahalaga kung kailan. Sagot niya agad. Ang mahalaga, tapos na kaming dalawa. Lumapit pa siya lalo sa akin. At masyado yung malapit. Alam mo ba kung bakit ko ginawa yon? Tanong niya. Hindi ako sumagot kasi hindi ko naman alam.
Para sa'yo. Natigilan ako bigla. Madam? Hindi po ako, Ronnie. Pagputol niya sa sasabihin ko. Huwag mo akong tanggihan. Dahan-dahan niyang hinawakan ng kamay ko. Mas magaan ang pakiramdam ko kapag nandito ka. Bulong niya. Napaatras na ako ng kaunti. Madam, mali po yata. Gumiti siya, pero hindi na yun katulad ng dati. Mas determinado. Bakit naman mali? Wala naman na si Fred. Wala rin naman si Anton dito. Natigilan ako lalo. Pero hindi naman ibig sabihin nun. Pwede na. Bigla niyang hinilang kamay ko. Ronnie, mas malambing na ang tono niya ngayon. Huwag kang lumayo sa akin, please. Dahil ikaw na ang magiging libangan ko. Ngayong wala na si Fred. Ramdam ko yung init ng hininga niya. Sobrang lapit. Madam, pakiusap po. Mahinang sabi ko. Hindi ko po alam kung anong gusto ninyong mangyari. Tumigil siya saglit. Tapos ngumiti ulit. Gusto ko ikaw. Diretsong sabi niya walang paligoy-ligoy. Parang biglang sumikip ang kwarto. Hindi ako makagalaw. Madam Lily. Lily. Correction niya kaagad. Parang nasanay na siya sa tawag na yon mula sa akin. Kapag tayong dalawa lang, just call me Lily. Umiling ako. Hindi po pwede. Bigla siyang umawak sa braso ko ulit. At bakit? Tanong niya na parang nagtatampo pa. Natatakot ka ba? Hindi ako sumagot. Dahil ang totoo, oo, natatakot talaga ako. Pero hindi ko alam kung saan. Sa kanya ba? Kay Sir? O sa sarili ko? Simula noon, mas lumala pa nga. Si Madam Lily ang lagi ng unang tumatawag sa akin. Minsan nga madaling araw pa. Ronnie, pakiusap naman pumunta ka sa kwarto ko. Minsan kahit wala naman akong ginagawa pinapatawag niya ako. Kapag hindi ako sumipot kaagad, siya mismo ang pupunta sa kusina o garden para hanapin ako. Bakit hindi ka kaagad sumunod? Minsan may lambing, minsan parang nagtatampo na para bang teenager. Madam, may ginagawa pa ho kasi ako eh. Wala nang mas mahalaga pa kaysa sa akin, Ronnie. Sagot niya agad. Parang biro pero seryoso ang mga mata. Isang gabi, malakas ang ulan. Tahimik ang buong bahay. Si Sir Anton wala pa. Habang may inaayos ako, bumaba si Madam Lily sa kusina. Basa ang buhok niya. Ronnie? Tawag niya agad. Madam? Pumunta ka sa kwarto ko ha. Diretso at walang paliwanag. Sumunod naman ako maya-maya. Kahit mabigat ang pakiramdam ko. Pagpasok ko, nakabukas ang ilaw. Nakaupo siya sa may kama. Nakatingin sa bintana. Madam, may kailangan ho kayo? Mahinang sabi ko. Lumapit ka. Anya, lumapit naman ako. Tumayo siya ng dahan-dahan. Alam mo ba? Sabi niya. Ikaw na lang ang nagpapakalma sa akin ngayon. Hindi naman ako sumagot. Hindi si Fred. Hindi rin si Anton. Lumapit pa siya ng mas malapit. Ronnie. Hinawakan niya ang pisngi ko. At doon na ako tuluyang bumigay, Miss Love. Nung halikan niya ako sa labi ko ulit, libo-libong kuryente ang naramdaman ko. Hindi na naman ako makapaniwala. Sa isang iglap, nakita ko na lang yung sarili ko na nasa kama na nilang mag-asawa. Habang kasalo sa kama si Madam Lily. Grabe. Hindi ko talaga inaasahan ang nangyaring yun sa akin. At hanggang ngayon, Miss Love, nakatatak pa rin yun sa isip ko. At hindi pa rin ako makapaniwala. Ramdam na ramdam ko yung gigil ni Ma'am Lily sa akin nung mga oras na iyon. Para siyang isang sabik na babae. Ewan ko ba kay Madam? May asawa naman siya. Pero kung umasta, para bang byuda. Na ilang taon nang walang nakakasalo sa buhay.
Hanggang ngayon, Miss Love, dala-dala ko pa rin ang alaala sa bahay na iyon. Hindi dahil proud ako sa mga nangyari, kundi dahil may mga bagay talagang mahirap kalimutan kahit gustuhin mo pa. Lumipas pa nga ang ilang buwan matapos na maging malapit kami ni Madam Lily. Hindi na talaga normal ang lahat kasi kapag gusto niya, may nangyayari sa aming dalawa. Kapag wala si Sir Anton, ako ang palaging kasama niya sa bahay na para bang ako ang asawa niya. Minsan sabay kaming nag-aalmusal o kaya nagkakape sa garden. Minsan tatawagin niya ako sa sala para lang may kakwentuhan siya. At habang tumatagal nga, mas lalo kong nararamdaman na para bang ayaw na niya akong mawala sa tabi niya. Ronnie, dito ka na lang muna. Madalas niyang sabihin kapag tapos na akong magtrabaho. Minsan nga tatawa siya habang nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung anong dapat maramdaman ko noon. Kasi kahit alam kong mali, nasanay na rin ako sa presensya ni Madam. Pero dumating din yung araw na nagbabago sa lahat, Miss Love. Isang madaling araw kasi noon, nagising ako sa tawag mula sa probinsya. Yung kapatid kong babae ang nasa kabilang linya at iyak ng iyak. Binalita sa akin na wala na raw ang nanay namin. Parang bumigat bigla ang lahat. Hindi ako agad nakapagsalita. Hindi pa nag-sink in sa akin ang nangyari. Tahimik lang ako habang hawak ang cellphone. Kinabukasan nga, nagpaalam ako agad kay Sir Anton. Nasa dining area siya noon at nagkakape. Sir, magpapaalam ho sana ako kung pwede kong umuwi muna sa probinsya namin. Namatay po kasi ang nanay ko. Condolence, Ronnie. Sabi niya agad. Sige lang, umuwi ka. Huwag ka munang mamroblema dito sa bahay. Family come first. Salamat po, sir. Wala siyang maraming tanong. Mabait naman kasi talaga si Sir Anton mula pa noon sa akin. Pero iba ang naging reaksyon ni Madam Lily. Nung sinabi ko sa kanya, natigilan siya. Parang hindi niya agad tinanggap yung narinig niya. Kailan ka aalis? Tanong niya kaagad. Bukas na po siguro, Madam. Tahimik siya. Tapos umiling ng bahagya. Ilang araw ka doon? Baka mga 1 linggo, Madam. Patapusin ko lang ang libing ng nanay ko. O sige, pero bumalik ka din agad pagkatapos, ha? Bago ko umalis kinagabihan, pinatawag niya pa ako sa kwarto niya. Babalik ka, okay? Opo. At doon, huling beses na may nangyari sa aming dalawa, Miss Love. Binigyan niya ako ng sobre noon na may malaking halaga. Tulong daw niya, pakikiramay para sa nanay ko. Umuwi ako ng probinsya at doon na nagbago ang lahat. Pagkadating ko kasi doon, sunod-sunod na problema ang dumating sa pamilya namin. Gastusin sa burol, mga utang, yung mga kapatid ko. Hanggang sa napilitan na rin muna akong maghanap ng trabaho. Yung pera kasing binigay ni Madam, naubos na ang lahat. Lumipas nga ang mga linggo hanggang sa naging buwan, tuluyan na akong nawala ng kontak sa pamilya ni Madam dahil pati ang cellphone ko na ibenta ko na rin. Mula noon, hindi na rin ako bumalik sa kanila. Paminsan-minsan nga naiisip ko pa rin si Madam Lily. Katulad ngayon, kaya ako binahagi ang kwentong to. Yung mga gabing magkausap kami, kung paano siya tumitig sa akin, yung lungkot sa mukha niya tuwing aalis na ako ng kwarto niya. Pero natapos ng lahat eh. Swerte pa rin ako dahil hindi nalaman ni Sir Anton. Yun nga lamang, wala kaming maayos na pagpapaalam sa isa't isa ni Madam. Hindi ko na alam kung matapos akong mawala, nagkabalikan ba sila ni Sir Fred. Hindi ko na alam kung anong balita sa kanila. Basta ang alam ko lang ngayon, may mga relasyon talagang sa simula pa lang, alam mong hindi dapat pinapagpatuloy. Pero dahil tao ka, nauhulog ka pa rin kahit alam mong mali. Ako po si Ronnie,
At ito ang kwento ko. Ang kwentong hinding-hindi ko makakalimutan habang buhay. Salamat po sa pag-ere ng kwento kong ito, Miss Love. God bless and more power sa inyong channel. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang RC, 19 anyos. Gusto ko lang ibahagi ang kwentong ito ng buhay ko. Yung bagay na hindi ko makakalimutan kahit kailan. At siya ang nagturo sa akin ng unang karanasan ko na hinding-hindi ko makakalimutan. Siya, si Tita Susie. 19 pa lamang ako pero malaki na ang katawan ko, Miss Love. Lumaki ang katawan ko dahil sa mga trabahong pinasukan ko simula noong hindi na ako nagpatuloy ng pag-aaral. Naging kargador ako sa palengke ng ilang buwan. Naging delivery boy din ako sa isang hardware sa bayan namin. At naging construction worker din po ako. Lahat yun ay naging trabaho ko para lang makatulong sa gastusin ng pamilya ko. Mahirap talaga ang buhay namin, kaya naman noong makatapos ako ng high school, hindi na ako napag-aral pa ng nanay ko. Mas pinili kong magtrabaho para hindi na madagdagan pa ang problema niya. Ang kwento pong ito ay tungkol sa amin ni Tita Susie, ang pangalawang asawa ni Tito David. Si Tito David ay bunsong kapatid ng nanay ko. Nasa 45 anyos na ngayon. Namatay na ang unang asawa niya noong ilang taon pa lamang ako. At ngayon, mga 3 taon na rin siguro nang magsama sila ni Tita Susie. Bata pa si Tita Susie. 29 anyos pa lamang ngayon. Isang umaga noon nang biglang tumawag sa bahay si Tito David. Sinabi niya sa nanay ko na may ipapagawa raw siya sa akin. Tulungan ko raw siyang ayusin ang bubong ng bahay nila dahil nasira ito noong dumating ang bagyo nitong nakaraang linggo lang. Ang sabi pa niya, doon na lamang daw ako matulog sa bahay nila kahit na 2 araw para hindi na ako mahirapang umuwi pa at pumunta ulit doon ng umaga. Bukod pa roon, bibigyan niya na lamang daw ako ng bayad para naman may gawin ako ngayong wala akong trabaho. Hindi na ako nag-atubili. Pumayag na ako. Pera rin yun. Araw ng Biyernes noon, nang pumunta na ako sa bahay nila na nasa kabilang bayan pa. Pagpasok ko agad, sinalubong ako ni Tita Susie. Uy, RC, kumusta ka na? Sabi niya habang nakangiti. Aba, ang laki ng katawan natin ngayon ha. Pagpansin niya sa akin. Natulala pa ako noon sa kanya. Alam kong maganda siya, pero hindi ko inakala na may mas igaganda pa siya ngayon. Batang-bata talagang itsura at kaakit-akit. Maputi ang balat, mahaba ang buhok na kulay itim, at ang boses niya ay mahinahon. Nakasuot siya noon ng simpleng puting t-shirt at maikling short na kulay asul. Kung titingnan mo nga silang dalawa ni Tito kapag magkasama sila, aakalain mo bang anak lang ni Tito ang kasama niya? Ewan ko ba naman kay Tita Susie kung anong nakita niya kay Tito David. Medyo natulala talaga ako noon at ilang minuto bago pa ako nakapagsalita. Mabuti naman po ako, Tita Susie. Sagot ko habang kinakamot ang ulo ko. Medyo nahihiya talaga ako dahil hindi ko alam kung paano makikipag-usap sa kanya. Bihira kasi talaga akong makaharap ng katulad niya. Maganda, sexy. Grabe yung kaba ko noon. Uy, RC. Huwag kang mahiya. Pumasok ka na nga muna. Niluluto ko pa yung almusal natin eh. Hindi ka pa naman siguro nag-aalmusal ngayon, di ba? Wika niya, sabay hinila ako papunta sa kusina. Nag-usap kami habang kumakain ng almusal. Sinabi niya sa akin na wala si Tito David at umalis daw ng maaga. Kaya ikaw, RC, magpahinga ka na muna habang hinihintay mo ang Tito David mo, ha?
Pagkatapos naming kumain, tinuro niya sa akin kung saan muna ako matutulog. Meron namang isang maliit na kwarto na nasa tabi lamang ng kusina. Kumpleto na doon, kama at unan pati na rin kumot. Sabi niya pwede rin akong maligo muna kung gusto ko. Tapos magpahinga muna para may lakas ako kapag nagtrabaho na kami ni Tito. Sumunod naman ako sa sinabi niya. May mga 1 oras din akong nakatulog. Tapos nang gumising ako, hindi ko na makita si Tito Susi sa kusina o kaya sa sala. Naglakad ako palabas ng bahay para tingnan kung nasa bakuran ba siya, pero wala rin siya doon. Bumalik na lamang ako sa loob hanggang sa marinig ko ang tunog ng tubig mula sa kwarto nila ni Tito. Mukhang naliligo yata siya. Nagpa siya na lamang akong umupo muna sa may sala at hintayin na lamang siya. Mga ilang minuto lamang ang lumipas nang lumabas siya mula sa kanilang silid. Medyo napalunok pa ako nun. Nakasuot kasi siya noon ng puting sando at maikling short na talaga namang nakakabighani. Alam niya sa totoo lang, sa edad kong to wala pa akong nararanasan ni kahit halik sa isang babae ay hindi ko pa nagagawa. Kaya naman tong nararamdaman ko ngayon hindi ko talaga maipaliwanag. Ngumiti siya sa akin nang makita niya akong nakaupo. Gising ka na pala, RC. Tara, ipapakita ko muna sa'yo yung mga sira. Lumabas kami ng bahay at umakyat ako sa bubong gamit ang hagdan na nakalagay sa gilid ng bahay. Habang umaakyat ako, nakita kong sumunod siya. Naku tita, ako na lamang kung aakyat dito, baka malaglag pa kayo eh. Naku RC, pagtawa niya sa akin. Baka hindi mo alam, sanay na sanay ako dyan no. Huwag mo akong alalahanin, basta mag-iingat lang tayo. Tsaka kailangan kong makita rin kung ano ba talagang nasira para malaman din natin kung gaano karaming materyales ang kailangan. Sagot niya at nagpatuloy na ring umakyat. Habang nag-uusap kami noon, nakaramdam na ako ng init. Tirik kasi ang araw ng oras na yon. Napatingin ako kay Tita Susi at napansin ko, pawis na rin siya. Ang suot niyang sando noon ay medyo basa na dahil sa pawis. At napansin ko rin na medyo nakikita na rin ang hugis ng kanyang katawan. Nag-init talaga ako noon bigla at kinabahan. Sinubukan kong tumingin sa ibang direksyon para hindi na mapansin ang kung anuman. Pero hindi ko talaga maiwasang mapatingin ulit sa kanya. RC, okay ka lang ba? Mukha kang namumula. Sabi niya at tumingin sa akin ng maigi. Okay naman po ako, Tita Susi. Baka masyado na po kasing mainit. Sagot ko at ngumiti ng pilit. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa kanya kung bakit ako namumula nung time na yon. Baka isipin niya kasi na bastos ako. Tama ka, napakainit na nga. Tara na, baba na tayo para naman makainom tayo ng tubig. Sumunod ako sa kanya, pero habang bumababa ako, bigla akong natapilok sa huling baitang ng hagdan. Bumagsak tuloy ako sa lupa at naramdaman kong medyo sumakit ang likod ko. RC, nasaktan ka ba? Sigaw ni Tita Susi noon na agad na tumakbo papunta sa akin. Inalalayan niya akong tumayo at hinawakan niya ang likod ko para tingnan kung ayos lang ba ako. Sa pagkakalapit namin noon, para akong lalong nawalan ng lakas. Sobrang bango niya kahit pawisan siya. Tita Susi, okay lang ho ako. Nagganda utal-utal ko nang sabi. Hindi naman ho masakit ang likod ko. Sagot ko ngunit hindi ako makatingin sa kanya ng diretsyo. O siya, sige. Bukas ka nilang mag-umpisa. Total mamayang gabi pa naman ang uwi ng tito mo, okay? Sige ho, tita. Maraming salamat ho. Bandang 8:00 nung marinig ko ang tunog ng gate. Nakaupo ako sa maliit na kwarto ko habang nagsiselfone ako. Alam kong si Tito David na yon. Sabi kasi ni Susie, uuwi raw siya ng gabi galing ng trabaho. Lumabas ako saglit sa kwarto. Nakita ko si Tito David. Halatang pagod. Bit-bit ang maliit na bag. Nakasunod si Tita Susie sa likod niya.
Nung makita niya ako, agad niya akong binati. RC, salamat ha. Bukas na bukas din sisimulan natin agad para makauwi ka rin sa inyo. Sabi ni Tito habang tinatapik-tapik ang balikat ko. Opo Tito. Sagot ko. Tahimik na noon ang gabi. Kumain kami ng simpleng hapunan at halatang halata kay Tito na pagod to. Hindi nagtagal nagpaalam to sa akin na papasok na siya sa kwarto nila. Naiwan naman ako sa sala at si Tita Susie na ang nagligpit sa kusina. Bandang 1:00 ng madaling araw noon. Nung makarinig ako ng ingay na hindi ko inaasahan. Oo, wala pa akong karanasan. Pero alam ko naman kung anong nangyayari. Sinubukan kong hindi makinig noon. Pero grabe, rinig na rinig ko talaga. Hanggang sa nakatulugan ko lang din ang ingay na iyon. Kinabukasan, maaga kaming gumising. Paglabas ko ng kwarto, nakahanda na ang almusal. Nandoon na rin si Tito David at may hawak na isang baso ng kape. Ano, simulan na natin habang hindi pa mainit, RC. Sabi niya. Maghapon naming inayos ang bubong. Ako nang umakyat. Si Tito naman ang nag-aabot ng mga gamit. Si Tita Susie naman ay nasa ibaba lang. Inaabot ang tubig kapag nanghihingi si Tito o kaya naman ako. Paminsan-minsan, tinitingnan niya rin kung maayos ba ang lahat. Hindi ko alam kung dahil sa init o dahil ba sa presensya niya, kaya ako nakakaramdam ng kakaiba. Magulo ang isip ko buong araw. Tuwing tatawag siya ng, RC, inom ka muna ng tubig. Para bang may kakaibang kaba sa dibdib ko. Tapos naaalala ko yung kagabi. Nang matapos kami, hapon na rin noon. Tuwang-tuwa si Tito dahil napakabilis daw. Ayos. Salamat talaga pamangkin. Maya-maya tagay tayo kahit kaunti lang. Sabi pa niya. Ayoko na sanang uminom dahil bala ko na sanang umuwi, pero mapilit siya. Doon na lamang daw ako matulog at bukas na lamang daw ako bumalik ng bahay. Hindi na ako tumanggi noon. Pagkatapos naming kumain ng hapunan, naglabas si Tito ng ilang bote ng alak. Hanggang sa napasarap ang kwentuhan, kaya't hindi namin namalayan na nakakarami na rin pala kami. Hanggang sa maya-maya, nagpaalam na siya na mauuna ng matulog. Napagod daw kasi talaga siya. Hindi na raw kasi siya tulad ng dati na malakas pa. Ngayon ay mabilis na talaga siya ang mapagod. Ano RC, una na muna ako sa kwarto. Sabi niya kalaunan. Pagod din ako sa maghapon. Ikaw rin magpahinga ka na. Pag alis niya, biglang tumahimik ang paligid. Ako naman medyo bahagyang hilo na rin. Bumalik na rin ako sa kwarto ko at humiga. Akala ko talaga makakatulog na ako noon. Pero bandang mga 11:00 ng gabi, biglang may kumatok. Bumangon ako kaagad. Akala ko kasi kung sino yon. At pagbukas ko ng pinto, si Tita Susie ang bumungad. Nakatayo siya doon, naka-night dress, pantulog na manipis at nakatitig sa akin. Tita, may kailangan ho kayo? Tanong ko. Saglit tong nag-isip, tapos ngumiti ng bahagya. Wala naman. Ano, pwede ba akong pumasok sandali? Magkwentuhan muna tayong dalawa. Medyo boring Opo naman ho. Sagot ko agad, kahit ramdam ko noon ang bilis ng tibok ng puso ko. Pumasok na siya. Tahimik kaming pareho pagkatapos. Pero mga after 5 minutes, bigla siyang nagsalita. Siya nga pala RC. May girlfriend ka na ba? Wala pa nga ho Sagot ko. Sa totoo lang, hindi pa ho ako nagkakaroon ng girlfriend. Sabi ko. Talaga ba? Tanong niya na tila nagulat. Opo. So, di wala ka pang nararanasan? Nakakahiya naman ho kung sagutin ko pang tanong niyo. Naku naman RC, huwag ka nang mahiya. Sino ba ako para mahiya ka? Wala pa nga ho Sagot ko na medyo nakayuko na.
Wala pa nga rin ho akong nahalikan na babae eh. Tahimik siya sandali. Ramdam ko ang bigat ng hangin noon. Medyo awkward kasi. Kung ganoon, mahina niyang sabi. Gusto mo bang matuto? Nakapatingin ako sa kanya. Po? Ngumiti siya pero may halong lungkot. Wala, biro lang. Ikaw naman seryoso ka talaga. Gusto ko ho. Sabi niya. Gusto ko ho. Sa totoo lang, nahihiya akong manligaw kasi wala akong alam eh. Sabi ko. RC, kaya sana hindi ko kayo nagbibiro. Pero alam mo, ang tito mo mahina na rin eh. Anya sabay tingin sa akin. Pero ayoko namang maghanap ng iba dahil mahal ko talaga siya. Pero kasi babae pa rin ako. Naiintindihan mo naman siguro ako, RC, no? Kung ganun, pwede naman ho tayo siguro kahit isang beses lang. Nung magkatinginan kami, doon na nangyari ang lahat. Ang hinding-hindi ko makakalimutan. Halos nakakabaliw pala yun. Lalo na't unang beses mong mararanasan. Para kang nasa ulap at nakalutang. At pagkatapos nun, lumabas na siya ng kwarto. Ako naman ay naiwang nakaupo sa kama, tulala at hindi makapaniwala. Gising na gising ang isip at pagod na pagod ang katawan. Kinabukasan, maaga akong gumising noon. Tahimik pa noon ang bahay. Ramdam ko pa rin ang pagod kong katawan. Pero mas mabigat yata ang laman ng isip ko. Habang inaayos ko ang gamit ko, paulit-ulit bumabalik sa alaala ko ang nangyari nung gabing yun. Pagkalabas ko ng kwarto, nadatnan ko si Tito David sa mesa at nagkakape. Mukhang okay na ang pakiramdam niya. Ngumiti siya sa akin at tumango. Salamat ulit, RC, ha? Malaking tulong ka talaga. Opo, Tito. Walang anuman po yun. Sagot ko. Nasa kusina noon si Susie. Naglalagay siya ng ulam sa mesa. At nang magtama ang mga mata namin, ngumiti lamang siya sa akin. Tita, hindi na ho ako makakapag-almusal. Aalis na ho ako. Sabi ko. Ganun ba? O sige, mag-iingat ka ha? Magdala ka na lamang ng ulam para may pagkain kapag dating mo. Sagot niya. Salamat ulit ha? Ngiti niyang sabi. Alis na ho ako, Tito. Sige, RC, mag-iingat ka. Sabihan na lamang kita ulit kapag kailangan ko ng tulong mo, ha? Eto nga palang pambili mo. Nabanggit kasi ng tita mo kanina lang na hindi ka pa nagkaka-girlfriend. Anya sabay tapik sa balikat ko. Bumili ka ng mga bago mong mga gamit para pag naglikaw ka, ayos na ayos ang forma mo, okay? Namula ako noon. Sige ho, Tito. Salamat ho talaga. Pag-uwi ko naman ng bahay, akala ko talaga makakalimutan ko ng lahat. Sinubukan kong ibalik ang dating takbo ng buhay ko. Trabaho, bahay, tulog. Pero sa tuwing mapapag-isa ako, nandoon pa rin yung alaala. Ang boses niya at yung naganap na hindi talaga mabura-bura sa isip ko. Lumipas ang buwan. Akala ko okay na. Akala ko talaga tapos na. Hanggang sa dumating yung kaarawan ng lola ko. May sariling bahay ang lola ko sa baryo. At doon nagtipon-tipon ang buong pamilya. Dumating din doon syempre, sina Tito David at si Tita Susie. Nung makita ko sila, biglang kumabog yung dibdib ko. Parang bumalik na naman ang lahat sa isang iglap. Nagmano ako kay Tito na para bang wala akong nagawang pagkakamali sa kanya. Kay Tita Susie ganun din. Pero nang magtagal ang tinginan namin, may kakaiba. Parang may alam talaga kaming dalawa na hindi alam ng iba. Habang abala ang lahat sa handaan, nilapitan niya ako sa gilid ng bahay. Nandun kasi ako, malayo sa ingay ng mga nagkukwentuhan kong mga kamag-anak. Ano, RC? Kumusta ka na? Tanong niya. Mabuti naman ho. Kayo ho? Sagot ko naman. Ayos lang. Naging busy. Sabi niya. Saglit na katahimikan ang namayani. Tapos bigla siyang nagsalita ulit. Ano, may girlfriend ka na ba ngayon?
Napakamot naman ako sa ulo ko. Wala pa nga ho tita eh. Wala talagang matipuhan. Naku namang bata ka eh. Naghahanap ka pa yata ng sobrang ganda. Ngumiti siya na parang nanunukso. Ay nako, sayang naman ang tinuro ko sa'yo, di ba? Natawa ako ng mahina. Tita naman, baka mamaya may makarinig sa'yo. Relax. Relax ka lang. Biruan lang yun oh, ikaw talaga. Napakaseryoso mong bata. Pero ramdam ko, hindi naman biro yun. Dapat ipakita mo. Dagdag niya na may halong tawa. Grabe naman ho kayo. Sagot ko pilit na pinapakalmang sarili. Lumapit siya ng kaunti. O paano? Gusto mo bang matuto ulit? Napatingin ako sa paligid. Wala namang tao, pero nakukonsensya naman ako. Sabi ko ng halos pabulong. Basta secret lang. Mabilis niyang sagot. Walang makakaalam. Tahimik lamang ako. Hindi ko alam kung tama ba o mali ang nararamdaman ko. Bata pa ako, oo. Pero hindi ako mangmang. Alam ko naman ang bigat ng sitwasyon na ginagawa namin. Saglit siyang tumingin sa akin na para bang hinihintay ang sagot ko. Hanggang sa unti-unti naman akong tumango. Ewan ko ba, hindi ko rin siya mahindian eh. At nung mga sandaling yun, umuwi muna kami sa bahay saglit. Sa mga sandaling yon, umuwi muna kami sa bahay ng sandali. Tumakas kami habang walang nakakapansin. Hindi ko na ididetalye. Ang masasabi ko lang, sobrang swerte ko talaga. At pagkatapos nun, bumalik kami ulit sa handaan na parang walang nangyari. Tawanan, kainan, kwentuhan. Pero sa loob ko, may isang sikretong hinding-hindi ko dapat ipagmalaki sa iba. Kinagabihan, umuwi na silang mag-asawa. Nagpaalam si Tita Susie sa akin, nakangiti at may sikretong itinatago. Pagkatapos nun, hindi na ulit ang lahat. Pagkatapos ng araw na yun sa kaarawan ng lola ko, parang may tahimik na kasunduan na nabuo sa pagitan naming dalawa ni Susie. Natapos na, nahuli na yon. Para bang pareho naming piniling ilagay ang nangyari sa isang kahon at isara na lamang to ng tuluyan. Ilang linggo ang lumipas doon. May dumating na pagkakataon na hindi ko inaasahan. May kakilalang kaibigan ko na nag-alok ng trabaho sa Maynila. Hindi man malaki ang sahod sa simula, sapat na. Para sa akin, okay na rin yun para makalayo ako. At magbago naman ang ihip ng hangin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip pa. Nagpaalam ako nun sa nanay ko. Sinabi ko sa kanya na susubukan kong makipagsapalaran sa Maynila. Baka sakaling swertehin at magkaroon ng maayos na kinabukasan. Hindi ko na nakausap si Susie bago ko umalis. At siguro mas mabuti na rin yun. Sa Maynila, nagsimula akong muli. Bagong trabaho, bagong paligid, bagong mga tao. At doon ko na rin siya nakilala. Simple lang ang pagkakakilala namin. Magkasabay kaming kumain sa isang maliit na karinderya malapit sa trabaho. Nagkataon na pareho kami ng order. Nagkatitigan, nagkangitian, hanggang sa nagkakwentuhan na kaming dalawa at naggalapit. Sa kanya ko naramdaman yung kilig. Hanggang sa niligawan ko siya at naging kami. Sa bawat araw na lumilipas, Miss Love, mas naiintindihan ko ang tunay na pag-ibig. Kung anong ibig sabihin ng salitang pagmamahal. Minsan kapag naiisip ko, bumabalik sa alaala ko ang natutunan ko kay Tita Susie. Hindi ko inakala talaga na malaki ang naging papel niya sa akin. Nung may nangyari sa amin ng girlfriend ko, hindi ako nangangapa at talaga namang napasayaw siya ng husto, ng sobra-sobra. At salamat sa tulong ni Susie. Ito po ang kwento ko. Ako si RC at ito ang kwento ng isang kabataan na hindi dapat pamarisan. Hindi ko po ito ipinagmamalaki. Pero isa to
sa mga bagay na hindi ko makakalimutan kailanman. Hanggang dito na lamang po ang maiksing kwento ng aking buhay. Maraming salamat po Miss Love sa pag-share ng kwento kong ito.